ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng iyakawan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakari ako biyak ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapuno ay Ate Berna, Ate Weds, Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop, and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcata Arconado, DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyak na nayo ikarik asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng biyakawan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag kumamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno si kalaeng biyakawan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno.
narigat iti manglipat, iti gamong ngayat, ayat nangipaay kaniya, iti umuna aragsak, iti umuna aragsak. Di na man talikudan, sa lutsod man ken ka, damag ko asyak tay kaguram, himjag amot pangigapwanan. Di na kadin ay ayaten, wenno addan sa balin, anangita klinam itariklan, dinagkadunay pasaktan. At kadi karbengan manglapet ita paggugustuhan, nawaya ka no pagkaragsakam, hindi tulak di mo kat lipaten. Tila idaw-dawat ko, pinagkat kumapagpagitaan, ragsakyo akasam itan, na masugat ko'y kaungga. Din ay ayaten, wenno addan sa balin, anangita klinam itariklan, dinagkadunay masaktan. At kadi karbengan manglapet ita paggugustuhan, nawaya ka no pagkaragsakam, hindi tulak di mo kat lipaten. Tila idaw-dawat ko, pinagkat kumapagpagitan, ragsakyo akasam itan, sa masugat mo'y kaungga. Ragsakyo akasam itan, sa masugat mo'y kaungga.
Napanam apay ita kalangaan para sinapsapul ka, hindi ka man lang makita. Pimanaw ka, inubati na kahagmay-may sa aniyak di mo kinayang banuin ka kinagura. No umatay, no umakakadig, taapay akasta ka, diyak ka din napatikin ka. Naragsak ka kadin, adinak makita, minamaag nga ayat, ang angaw sa sarita. Nagdapanang apay ita kalangaak para sinapsapul ka, hindi ka man lang makita. Pimanaw ka, inubati na kahagmay-may sa aniyak di mo kinayang banuin ka kinagura. No umatay, no umakakadig, taapay akasta ka, diyak ka din napatikin ka. Naragsak ka kadin, adinak makita, minamaag nga ayat, ang angaw sa sarita. Dimteng manin iti sardam, puro raye isa sangpet mo. Kaanong nga ta ubiyag ko, mailiw akong bara niyagek mo. Nadagsin at marikrik na, kaput na laos nga iliw kuken ka. Tanawagan ka, abay titawa, bareng mapasangpet ka. Agureyak biyak agureyak isa sangpet mo. Maladingitan unay to'y puso, kapag kaawan mo sibay ko. Agureyak biyak ko
nalaos nga iliw ko ken ka. Tantanawagan ka, abay titawa, bareng mapasangpet ka. Aguraya, liyak ko. Aguraya, kisah
pate ayat nga parit na karim kanyak idi ni ayat ting tuag resa jak ni nama ulpit mo ken ranggas basulmut kalakama tanaranggas na ayat jak masagaba kastoy ti parang na siput tingting ka nagbaliwe ti amin ko. Jak ninamnama ultit mo ken ranggas basulmut kalakama tanaranggas tayat jak masagaba kastoy ti banat na siput tingting ka nagbaliwe ti amin ko. Saan analaka ni patik di nakita punyal kaarig na ng sugat ay tuwid na kasanuan pate ayat nga parik na yung karim kanyak idin ni ayat din tuwag resa jak ninamnama ulpit mo ken ranggas basulmut kalakama tanaranggas tayat jak masagaba kastoy ti banat na siput tingting ka nagbaliwe jak ninamnama ulpit mo ken ranggas basulmut kalakama tanaranggas tayat jak masagaba kastoy ti banat na siput tingting ka nagbaliwe jak ninamnama ulpit mo ken ranggas. Saan ko mga siya ti pabasulen no darak-darak tayan ken langin-langin sikat na luwag anang baybayan sana klaam mo nuwag tuog ka umanay ken kan makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sika ti ay ayate unpunuak nagkurkurangang ganiyang tinipelak ti gumura diyan
napudno nga agayan. Siya ipabasuli, tumarap-rap na ayat yan langin-langin, kasikat na lawang anang baybay-an, sana't laam mo nuwag tuog ka, kung manay makita na iti maminsan, umanay ken kan tawag ken pa kumusta, uray no nga sakit pilit nga awaten, no panunudek nga sika di ay ayaten. Kaniya tinepelak di kumura Diyan baka imbes ngay ay wenak saan ta hingganes na kasta kati tinapudno nga agayan. Kasalong ay paten ko di kasken martirak na puso ayat mo jak marik na at matekon jak marik na tadungo kasaluwa jak guden panagtuog ko ninon punuak nagkurkurangang kaniya tinepelak di kumura diyan ipakan imbes ngay ay wenak saan ta indaganes na kasta kadi tinapudno nga agayan, kasta kadi tinapudno nga agayan, kasta kadi tinapudno nga agayan. HBO Records and Oyoboy Production. Abay nga itakalang ading teng dito'y biyak ko itan taaddan agtagigwa to'y puso na ururaya nung amo agumteng ka sika kumat kain-in nangaw ken kakin-kin na tawa dumteng tu ipanawin baka sikan tu naglaeng ibudno para kanyak ay anyan na naglagsa pilpilite alupatan tu'y puso ka na kanseran kaya't ku amaamuan apay namin na itagalang di puso agsagsagaba tirigan gapuken ka sindo
kisukadi wen musika nagururaya kuma nu ammo adung tengka sika kumagkain inangaw ken kakin kinatawa dumteng tu ipanawen makasikan tu naglaeng iputno para kanyak ay anyan na nagnagsa pilpilitek alukatan tuy puso ka nakaseran kaya't maamuan apay namin na itakalang This is HBO Records. Original. apay nga itakalang adin teng dito'y biyaku itan taaddan ang tagikwa tuy puso nagururayak kuma no ammo adung tengka sika kumatayin inangaw ken kakin kinatawa tumteng tu ipanawen makasikan tu laeng iputno ang para kanyak ay anyan na nagrasa pilpilitek kalugatan tuy puso ka nakaseran kaya't maamuan apay namin na itakalang dumteng tu ipanawen makasikan tu laeng iputno ang para kanyak ay andyan na nagragsak pilpilitek alukatan tuy puso ka nakaseran kaya't maamuan apay namin na itakalang kaya't maamuan apay namin na itakalang HBO Records and Oyoboy Production. Manikod pa, idiin ka na kita. Pwede puso, saan ang
pinanawan na napukaw metten tuy ragsa puso tinasugat taawanan ni ayat nagpanagak adag sanggasa nagkarika idi kanyak asisyak la ti patpat kem ngim naglabas ti panawen nagbaliw kametten ita saranay kuni saen naulpit kabiyak ko tinrarem mo daytoy puso linaksit nakit awan mabalin ko agip turak no iso diragsak mo daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiyak ko apay kastoy ni ayat inpaidam nakaman kanya awan maaramidak kastalaeng nigasat liday ti inak naragpat naulpit kabiyak ko tinrarem mo daytoy puso linaksid nakit awan mabalin ko agip turak no iso diragsak mo daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiyak ko
balunet, tuy napudno apang maten, inkanam na maen, at siya tumamaliw, ingana isusublim, natingin ko, tiyag mailing suglia ako kapipintas alagi kenako anak puliganda panagin na dayuta saan ang magkatubig doon nagdakit ang balunet, tuy napudno apang maten, inkanam na maen, at siya tumamaliw, ingana isusublim, panagin Talen, talen.
di ka pulos isukat. Tong palbiag inakin kay pasigurado, siksik ka lang tiyak tuwag balbaliw. Ay wan patse hinayat saan na kaslasan saramsam luka umang inkan ipadawat hinayat saan na kaslatay lugan hinka mapedyan ada reserbam Yokunat nga ay ayaten ka, puno day taawan kinaulgod na. Awan pulos inaangang kay marikrik na, puno amin awan kinaulgod na. Pamatyan na, pamatyan na, pamatyan na. Hinayat saan nga ali kami nunadaan inka ipadawatin. Hinayat saan nga bareng-bareng kaya mo ita lawas na sa baling manin. Tong palbiag tuy panagayat kugen ka, uray siya sino di ka pulos isukat. Tong palbiag inaken kay pasigurado, siksik ka lang diyak tuwag balbali. Ay wan patse, ay wan patse, ay wan patse.
Sikat pa kay buksan
isog man